respetuhin din yung ginagawa dito ng Senado. Dahil nirespeto din namin yung lower house. Sir, hindi ba kayo na-insulto yung mga name calling niya, sip-sip, overacting, ume-epal? Para sa akin, as a individual, sa akin, baliwala sa akin yun kasi hindi naman ako ipal, hindi naman ako sip-sip. At ginagawa ko yung trabaho ko na ang trabaho kong ginagawa ay para sa mamamayang Pilipino. Hindi ko ginagampanan yung trabaho ko dito para sa isang kaibigan, sa isang company, sa isang individual na kapakanan lamang, kundi para sa ating mga kababayan na nangangailangan at kinakailangan natin gawin para sila ay matulungan at magkinawa. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.